Kalugan ng kabata, ikasalpantayanan, Hadin po may kumakanta, baluye, may pamagatan niyang honesty. Nagsasabing kantang honesty. Honesty is such a lonely word. Everyone is so alone. Kung nasabi ang tahanan ng tao, eto to. Ating tao totoo, ating tao eto to. Makanya mo naman, yang bagay-bagay, ito to. Ating ito itong diamond, ulit basoya pala. Ating itong diamond, kikislap niya, even in dark. Ating itong perlas, ating mo naman ito itong perlas. Ating itong tao, malibat yung puso na, ting lulod na. Ating tao, ito to, plastic, o magpulwarin. Another word for honesty is sincerity. At yung mga sincerity, iba't sa kingamano, Latin, sinecera. Ulit sa niya, alam wax. Ulit ka na minunang panahon, di gamitan ng mascara, they are made of wax. Na sincerity, ulit na sa niya, alam ang mascara. Alam ang paglastikan, tapat igagawan, at laus tigluto, igerang panugali. Ngini, dinutang ng Kristo, dinaus na rin kaya ding parisero, dinaus na lang hipokrita. Ikingaman ng Griego, ding bunensa niya ng hipokrita, artista. Bunensa niya, gagampanan, di karena papel, dalam lagi meto papel, kalau banding meto pelikula, ay naman tutu, king karena papel, king tunay biera. Ya, ing artista, dalam lagi meto papel, ay naman tutu, king biera. Kapag ang mga nagdetang terser, nung meto artista, di kaya papel kontra vida. Nung pamalo rin tao, hindi the right thing. Natin kontra vida, makasumamina. Pero rin tutong diye, maganakala. Natin kontra vida, delikado lang. Punta ng mag-shopping na, may bugdong panagpalikan. Ang buong pangunutan din tao. Kinguli ni makanita, kinguli ng papil, agagampanan na, kintelesere, palingarelang private life apektado. So, berinasal niya, totoo, very realistic, kitang pagaganap na gayang papil. Kaya na naman totoong papil ang buong ugali, tingayang pamilya. Nyamin, ng artista, o dating Thomas Award, ating best actor, ating best actress, and supporting actor and actresses. Ikiratang kasalpantayan, alam best actor, alam best actress, ulit din ka ng hipokrita. Kaya kasalpantayan ng tao, best Christian, best in love, best in humility, best in service, best in faith, ulit ikiratang gagawa, tutup, manibat kayong puso, alaway ng papil, aging pananan ng mga artista. Etang artista, kinaranan ng kasalpantayanan. Pero yung mga lungkot, del pariseo, diwaling stage, yung kasalpantayanan. Pamagkulwari o ipapakit na. Magbanal-banalan na, eh naman totoo. Mga dila, magpuryandore tao. Maglimos na, magpuryanda, magayun na, magagitando ka ng marana, yung gagawad na palabas mo. Para rin ikasalpantayanan, it's your time. Magpasikat na mo. Pero yung puso na, ito. So, my dear brothers and sisters, kikirata mong pamilya, Christian, there are two religious activities, public worship and private worship.
Public worship, kalubaning banal na misa, kalubaning kuwatang magrusalita, kalubaning nobena ta, panimulan dari Sister Rita, Brother Oliver, and Brother Melvin. Public celebration of faith, aditang prayer meeting, aditang Bible sharing, at walang niya-biya-biya na community. We proclaim our faith publicly. At ang community prayer, community worship strengthens the bonding of our community. At ito naman private worship, personal. When we pray in private homes, inside the church, privately, at suwagay ang dulot, mga di kang personal tingapong gino. Or in the privacy of your home, at ikang sariling altar, o kaya yung kwarto mo, in your privacy, you worship God. Even without being seen by others, because you pray in the presence of God. Pwede mo lang the Father who sees you, kung nasabihan, you pray in the presence of God. Alilang you pray, bang kuryenta ka rin tao. Ay, maglimus ko, bang publicity. Ay, maglimus ko, bang isip na rin tao, magkakako. Ay, mga di ko, magbanal-banalan ko, bang isipan ka banal ka. Kung nag-isipan kong banal ka na ipangati ka, ito itong kabanalan nito. Uling tao itong banal, magpakabanal niya for God. Naisipan, sabihin na rin tao banal niya. Ali, gagawa nito with a pure heart and intention. So, pwede nga magwata ng Ginoo. When we pray with pure intention to glorify, to praise God and to thank God. Pwede intention tamo. Whatever we do, maglimos ka, manalangin ka, magayon ka, in order to glorify God, to praise God, and thank God, not to glorify ourselves. Intention na rin pariseo, mag-glorify ko rin tao. They're serving the eye of people. Pero totoong Christian, they serve the eyes of God. With or without people, see, agyan naman natin, they will pray silently. Agyan naman natin, they will do acts of charity without publicity. Because God sees what you do. They serve the eyes of God, not the eyes of men. So my dear brothers and sisters, kinsa nagagawa na we work to bring glory to God and not to ourselves. My dear brothers and sisters, hindi magkontra yung Ginoo. King pa maglimos, king pa manalangin, king pa magayuno, ikukontra na ng Ginoo. Itang maling intensyon dari pariseo. Magadila, maglimos na, magayuno na, magpasikat lang, magpuryendo rin tao. Uy tayo, enapurin ng ating Ginoo. The Pharisees do the right things with the wrong intention. Kaya kita ko whatever we do the right thing with the right intention. Our intention should be to praise God, to thank God, to give glory to God, to honor God. Kaya nga sinasabi natin, panalangin ni Mama namin, misambal yung lagyo mo. Ano ba yung lagyo mo? Mipamitan yung mo. Kaya isulit ang tibato. It is the will of God, the will of God. It is the name of God that we honor and praise. So, my dear brothers and sisters, let us purify our intentions. Ano man yung gagawin tayo, sana pure intention for God, not for ourselves.